Kristo. Magandang umaga po sa ating lahat. Pasalo ako ninyo kay nalisod ko musulti Bisaya. Hindi ko alam kung tama ang pronunciation ko. Anyway, sa pag-unawa ho ng Ebanghelyo o ng Biblia, meron tayong tinatawag na sandwich motif. Ito ay isang pamamaraan sa pagbasa ng Biblia. Marami pa po. Isa lamang ang sandwich motif. Chiastic, iba-iba pa. Ngayon, puntahan muna natin yung sandwich motif. Ano ba yung sandwich? Siguro naman, nakakain na tayo ng Jollibee o nakakain tayo ng hamburger. Sa taas at sa baba, yung tinapay. Sa gitna, yung palaman. Kaya sandwich. Ito yung sandwich motif. Yung kwento sa gitna ng isa pang kwento. Yung kwento tungkol kay Jairo at sa kanyang may sakit na anak, habang nagkukwento, biglang naputol. Pumasok yung babaeng dinudugo. Tapos itinuloy ang kwento sa anak ni Jairo. Ngayon, ang tanong natin, bakit may ganoong motif? Ano ang kabuluhan? Bago ko puntahan yan, puntahan muna natin dahan-dahan, no? Yung practical situation ng ating ebanghelyo. At i-relate ko ito sa ating mga pagbasa. Una, ano ang situation? Kung ikaw si Jairo, may sakit yung anak mo, nilapitan mo si Jesus para pagalingin ng anak mo, habang nag-uusap kayo papunta sa bahay nyo, biglang may dumating, biglang may disturbo. Anong mararamdaman mo? O ikaw si Jesus, gusto mong pagalingin yung isang tao, may nang disturbo. Anong gagawin mo? O ikaw sa personal mong buhay, ang dami mo ng concern, nawalan ka ng trabaho dahil sa pandemic. Saan ka kukuha ng pambayad ng electric bill? Saan ka kukuha ng pambayad ng telephone or phone bills? Saan ka pang kukuha ng pambayad ng tubig? At kung ano-ano pang bill-bill? Samot-saring concerns meron ka. And then, gustong mong mag-focus doon, pero may isa pang taong lumapit sa iyo at meron ding pangangailangan. Ano ang gagawin mo? Sa ating unang pagbasa, mahalagang makita natin na ang pasakit, paghihirap, maging kamatayan ay hindi kagagawan ng Diyos. Hindi kagustuhan ng Diyos. Marahil, kaya ka naghihirap, ay dahil na rin merong pang-aabusong nangyari. For instance, meron kang lung cancer. Anong ginawa mo? Nagyoyosi ka, sobra-sobra. O may problema ka sa kidney o sa bato. Anong ginawa mo? Baka mamaya kung anong kinakain mo, ano yung iniinom mo. Baka nasobrahan din. Nag-fail ka sa exam. Ang tanong, nag-aral ka ba? Hindi. Paano mo sinagot yung question doon? Gawain ko rin ito nung high school. Yung tatapon mo yung ballpen, tapos sasaluin mo, tapos A, B, C, D. A, B. B yung sagot. Di ba? Talagang pag yun ang style mo, babagsak at babagsak ka. Huwag mong sisihin ng Diyos. Yun ay kagagawan mo. Although meron ding pangyayari sa buhay na wala tayong kontrol. Pero ano ang sabi sa Ebanghelyo, sa unang pagbasa? Bakit hinahayaan ng Diyos? Para tayo mismo makita natin ano ang mahalaga sa ating buhay. Dahil sa pandemic, anong nangyari? Sama-sama na ang pamilyang kumakain. Dahil sa pandemic, sabay-sabay nang nagdarasal. Ito ang malungkot. Magkakasama na nga kayo sa table, hindi pa kayo nag-uusap. Magkakasama na nga kayo sa bahay, pwede kayong magdasal, hindi naman kayo nagdadasal. In our struggles,
there are always graces. Kaya tama si San Agustin na kanyang sinabi, everything is grace. Kaya ang tanong, paano ka makakahanap ng kabutihan sa isang bagay na sa pakiwari mo, walang magandang nangyayari? Balikan ko yan mamaya sa kwento ni Jairus at ng babaeng dinudugo. Sa ating ikalawang pagbasa, ano ang sinabi naman ni San Pablo? We grow in wisdom, in knowledge, pero hindi sapat. Ano ang mahalaga? Action. Put it into action. Simba ka, mungadji ka. Is it enough? No. Kasi ang karanasan mo kay Jesus sa Eucharistia, in the breaking of the word, in the breaking of the bread, hindi mananatili sa loob ng simbahan, sapagkat paglabas dapat dala sa bahay. Hayaan mong tumimo sa iyo ang salita ng Diyos. Hayaan mong tumimo sa iyo ang karanasan kay Kristo sa Eucharistia. Ngayon, ano ang kabuluhan ng sandwich motif na ito sa ating ebanghelyo? Dalawang cases. Una, yung babae 12 years na. Dinudugo. Naubos na yung pera niya. Hindi pa rin gumagaling. Narinig niya si Jesus. O yung kwento tungkol kay Jesus. She was so desperate. Kaya nga minsan sabi, pag ang tao, desperate na, kapit sa patalim. Pero ang tanong kapatid, kapag ikaw'y nahihirapan, kapag ikaw'y nagugulumihanan, kanino ka hihingi ng tulong? To whom do we turn to when we are in despair? Ito ang hamon. Kung paano tayo tuluyang magtiwala sa Diyos. Kaya nga ang sabi ni Jesus doon sa babae, anak, humayo ka, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Hindi niya sinabing, pinagaling ka nung gamot na nainom mo noon, hindi. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Ibig sabihin, ang sakit ng babae ay hindi lamang physical. Ito ang konteksto ng mga Hudyo. Kapag ikaw ay may sakit, kapag ikaw ay hindi magkaanak, pinaparusahan ka ng Diyos. You are cursed. Na kung tutuusin, yung paglapit ng babaeng dinudugo kay Jesus, si Jesus din magiging madumi. He will be contaminated. Kaya nga sa mga Hudyo, kapag ang babae ay may kabuwanan, monthly period, hindi sila pwedeng sumama sa ibang miyembro ng pamilya. Kasi they considered dirty, unclean. Itong babae, 12 years may hemorrhage. Kaya, she is considered unclean. Pero lumapit siya kay Jesus. Yung pagdikit niya lamang kay Jesus, masasabi mong si Jesus naging unclean. Pero hindi. Anong pinupunto ng Ebanghelyo? That faith in Jesus goes beyond tradition. That faith in Jesus goes beyond physical struggles. That faith in Jesus goes beyond physical diseases and sickness. Natakot yung babae. Tayo rin naman minsan natatakot. Nung nagtanong sa Jesus, sino yung humawak sa aking damit? Pero kahit may takot, lumapit pa rin kay Jesus. Anong pinupunto dito? Kahit tayo'y may takot, may agam-agam, lumapit ka kay Jesus. Healing happens only in Jesus. Balik tayo kay Jairus. Nadistorbo siya. Ngunit he did not complain. Kung tutuusin, si Jairus mismo o si Jairo,
is a synagogue leader, tinitingnan ng tao kung ano kanyang magiging aksyon. At ang kanyang hiniling ay hindi para sa sarili, bagkus sa kanyang anak. Ano din ang sinasabi sa atin ng kwentong ito? That we can always pray for one another. Pwede mong ipagdasal ang iyong kapamilya, ang iyong kadugo, ang iyong kapitbahay. Balikan ko yung ikalawang pagbasa. Put it into action. Maaring nag-away kayo ng kapatid mo, ng magulang mo, o ng relative mo. Pinagdasal mo, sana maging okay kami. Ayos yun. Ang tanong, anong action ang ginawa mo upang maging maayos kayo? Etong ikalawang pagbasa, hindi lamang sa salita, bagkus sa gawa. Like, naibahagi ko rin dito minsan, nag-umili ako, that our faith is not only vertical, it is also horizontal. That's why our Christian faith is always in a cruciform existence. Ang Diyos mo at ikaw at ang iyong kapwa. Kulang kung meron ka pananampalataya sa Diyos na hindi mo naibabahagi sa iyong kapwa. Cruciform existence. You see the connection of our readings today? Ang pinakapunto ng ating pagbasa, pananampalataya sa Diyos. Pagtuo. Faith. Kasi kung meron kang paniniwala at pananampalataya sa Diyos, anumang problema ang iyong susuungin, baliwala. Mas malaki, mas malakas ang Diyos kulaban dyan. Ito po ang hamon at paanyaya sa atin ng Ebanghelyo sa araw na ito. Kung ang bata namatay na, nabuhay ni Jesus, kung ang babae 12 years nang dinudugo, naubos na ang pera na pagaling ni Jesus, kapatid, ano pa kaya ang dinadala mong problema? Itong babae, 12 years. Itong bata, 12 years old. Isang motif din ito. Yung repetitio, paulit-ulit, pero hindi ko na i-discuss ayun. Ang daming imagery yung ating ebanghelyo na ito. Pero ang pinakamahalaga at the core, parang sandwich. Anong mahalaga? Yung palaman. Ano yung palaman ng mga kwento ngayong araw? Pananampalataya sa Diyos. Ano't anuman ang pasakit na meron ka, ano't anumang pabigat ang meron ka, kung ibinabahagi mo sa Diyos, ito'y gagaan. Tunay nga naman. Ang ganda ng pagkakasabi sa Tagalog. Ang anumang mabigat ay gumagaan kung binibitawan, lalo na kay Kristong ating kaibigan.